Massage therapy muna si Mare. Alam mo na walking. Hello mga subscribers, we will mic muna si Maring Josephine sa kanyang massage therapy for relaxation, body conditioning since wala sa condition para maglakad. Watch niyo po, tuloyin nyo ang sa kanya. So, updated lang po, nakakalakad na po siya ng maayos. So watch niyo po namin gagawin sa kanya po, massage therapy. Watch niyo po din yan. Okay. Kapalit na kayo ng uli. Hindi ako agad. Dalang doon eh. Wow, ano naman? Pati mga nakasilang ng loob mo. Kasi ikaw mo rin mga sabi. Kami na therapy ko, iti kayo dyan. Dapat na kaya. 85 na wala ako. Mas kanya po. Pero mag-issue naman. Issue kami. Wow! Walang wala mo na eh, papaswerte. So, ito mo na. Huwag yan. Okay ba? Ano na panuloy na? Day? Ano na panuloy na? Dagnat? Ano naman? Ano siya? Ito na? Ano siya? Ba? Ano yan, Day? Yan eh. Tatas na yun eh. Babae ako. Beso ko na ako. Beso ko. Tatas na. Kaya may nasod kayo? Babae yun. Ako niya pa may dubago kayo. Ako din yung kaya may nakabot siya. Wala na. Ah. Ito na eh. Oh. Suka, kaya pala may alam mo ka. Sipak no? Pare, siguro may bati ka kayo ng kain. Kasi ka na eh. Yapon. Eh? Oo, hindi naman. Pala malambot to. Eh? Ano ba ito si Mari? Mars. Ha? Alam mo, chicken po yun, Mari. Eh?
Di Yosuke Paredes? Yosuke yun. Oh! Ay, ito dito yung matwa. Apa yang buat? Ne? Boleh. Sekarang apa? Boleh. Sama. Sama. Mesin tahu des. Terapi di mana? Ah, terapi. Ano? Oke. Ano na? Okay na ka? Sekian ya. Okay na ka? Ano ko na? Nama deh. Paling na. Ini mo man. Ito. Okay. Ini apa? Apa? Oh, dalam. Ini kan dalam ini. Dalam, ini dalam mana? Ini kan dalam itu. Dalam. Hindi naman kayo budget. Ah. Sa akin na lang. Dalam, dalam. Para ka. Basican ka na eh. Hindi, wala mo. Matundo na ka ng team. Ano na pala dito? Ayan, budget. Pero, kailangan nyo na. Basta mo na yung... Ano na yung isa muna nyo. Basican, eh. Ha? Ikaw lang gawa mo. Sorry, okay.
Sista. Sige na. May naipadim na yun. May naidim na. May mga nanggewa na. Manang gawa na kaya. Ano kinabigyan ako. Kasi pala ako, ang kalata, eh? May pela ka, nakakay na. Wala na, kung bata pa rin. Kakain ito. Wala ka nakapag. Saan na yung mga stawak? Mga stawak na siya. Pagkali. Siya ang sila nga matera din yun. Hindi na lang ang lulis. Ang pagkain. Hindi mo na yun. Pakakala din yung dumasa na. Tapos kung webs na, labakan ba ang tama naman eh. Sabi ko, Pasko na! Dala na ako eh. Oo, akala na yun eh. Just na ngayon eh. Imbes na ka na, Pasko na ka na. Magluto ka. Imbes na ako. Minute. Guys. Ito na rin gaya mo. Pagbutal mo. Magkalagay na. Wala. Wala na anak. Wala na anak. Dore? Ah? Hindi. Yan. Meron akong laro mo sa ngayon lang. Tulog ka. Tulog ka. Ayan. Yung ting stamina mo. Tulog ka mo. Yan. Tulog ka mo. Yan. Nakaya ka. Tulog ka. Yes, ka mo. Ano ba ba? Yes, ka mo. Ha? Yes, ka mo. Ano kayo yun? Ha?